Yun, welcome back sa ating YouTube channel mga guys. Welcome back. Shout out vlog. Welcome to my guys. So ayun, tignan natin ang kakumpetensya ng Ninja 400. Ito po yung parehas halos na Ninja 400, no? Safe Moto SR. Ayun po. Welcome back sa ating YouTube channel, Joseph Velasquez Vlog. Ito naman ang ating 450 SR ng CF Moto. Napakaangas po ng kanya mukha. Ayan po sir, napakaganda. Telescopic on ng kanyang tinidor. Naka Brembo na rin po pala, oh. Caliber brake saka ABS. Ito po yung anti-braking system, no? Anti-braking system ABS. Hindi po siya ABS pala. Naka-Brembo na. So ayun guys, ito yung SR CF Moto 450cc. Ito po yung pantapat ng CF Moto sa Ninja 400. So ayun guys, sakyan po natin panibagong vlog ng ating napakaangas po ng kanyang taillight. Ito po yung taillight nya, para po siyang pagganon na diamond. Napakaangas po ng ilaw, para siyang sungay. Diba? Kung makikita nyo natin guys, ayun, yung kanyang taillight ay signal lights, dalawa sa likod. Ito po yung kanyang paglagayan ng tapaludo, plate number. Ang ganda po ng looks nya, white black, glossy po siya, oh. Glossy black, tapos carbon po dito. Meron pa rin po siyang fender, pagpak. Ito yung nagpapaangas sa kanya mga guys, mga sir. Napakaangas po ng kanyang, karamihan na nakikita to sir sa mga big bike na Ducati, diba? Ducati or mga iba-ibang design, pero ito naka-specifics na po siya, nakalagay na po siya, kasama na po siya sa ilaw yung body niya. Agresibo po na astig po ito sir. Tapos yung ilaw niya parang in R1, no? May ilaw na rin dito yung side signal light nasa salamin na po. Ang ganda po, oh. O, diba? Yung panel gauge nya, no? Kakaiba po yung panel gauge nya. Same height, sing laki na rin po ng panel gauge nya yung kanyang 400cc na CF Moto ng brotherhood nya. Kakaiba nga lang, hindi siya pa-box na kagaya na Speedphone. Yun, CF Moto 400 SRCC. So guys, sakyan natin ang ating CF Moto panibagong vlog. First impression, yun. abot natin. Okay, yung po sporty. Ayun, napakalayo po ng salamin nya. Ang gaan po, napakalambot po ng kanyang clutch at brake. Yung lambot po ng kanyang brake dito at clutch ay same lang, pares lang yung kanyang lakas. Napakalambot. At ang kanyang handlebar ay napakaganda rin, silver metallic or silver to, white silver. Pwedeng adjustable din po ito, pwede pong babaan ito. Ay, pwede po siyang babaan guys, in case na mataas or maliit ang riders natin. So ayun, sinakyan natin ang ating SR CF Moto. So yung tangke niya hindi naman ganun kalaki, mas malaki pa yung CF Moto 400 na brotherhood nya.
Ayun po, pwede pong adjustable po ang kanyang ilaw. Naka-steady. Sarap po imaneho nito. Parang ito mo, parang pag yumuko ka. Ang sarap i-arachada to. So ayun guys, ito yung kanyang ano tawag yan? Nakalimutan ko na. Winglet ba yan? Ayun, hindi naman kaya tumatama ang kanyang wire dito, hindi naman malayo. Ayun, sakyan po natin ang panipagong plug natin, SR CF Moto. Pogi ah, astig po siya. Ayan, naka single disc brake sa likod at double single din po, napakalaki nga lang, single brake lang itong sa harap. Sa 400cc double disc brake po, pero ito single po. Mas mabilis po ito kaysa 400cc na CF Moto kasi 450cc are. Tapos mayroon din po siyang slider po dito, tawag dito slider po, may logo na CF Moto, naka-allen range. Nakakapagod. So ayun guys, sakyan din naman natin. Tingnan natin kung bagay ba sa atin mag-sport na nakayuko. Tara. Sports bike. So, yung sports bike, nakayuko po ito. Hindi kagaya ng naked bike na medyo height yung kanyang position. Kagaya po yung naked bike, 400cc, nakapating nito. So, ito, SR 450cc. So, tara guys. First impression. Kaya kaya nabutin. Abot naman natin yung mga big bike. So marami na rin po akong ride na sinakyan mga bike, 650 Ninja. Siguro may kukumpara ko ito sa 400cc, talaga lang yung kaano nito kasi yung 650 masyadong mahaba, saka mabigat po siya kaysa dito. 650 SR, yung bigat niya napaka smooth lang, pati caliber, brake and gloves. So ayun guys, ganda. So ayun guys, bagay rin naman pala sa atin mag sports bike, no? Pero para sa akin napakabigat, napakasakit po sa likod pagka long rides. Sports bike nakayuko ka po. So mas ano po ako sa pagdadrive yung naked bike, yung hindi masyadong yuko ang kanyang seat position. So ito sporting. A few inches later. So sir, good morning sir. Pangalan niyo sir? Charlie De Lima ulit, sir. Charlie De Lima. Sales consultant ng Motorcycle City, Novaliches. Novaliches, dito sa bayan ng road ng Susano Road. Sana Road. Okay. Sir, magkano po ba ang
Down payment na SRP nito. Saka down payment after 3 years to 1 years. Okay po. Bali, mag-start tayo kay 450 SR sa lowest down payment. Yun nga po, nabanggit ko tulad kanina kay Dominar. Same sila ng lowest percentage ng down payment hanggang 20%. Same lang din po pala, no? Yeah po. Okay. Sige. Ayun, bali, ang SRP ni 450 SR is 299,900. Then ang lowest down payment is 20%. Ang 20% kay 450 SR is 44,985 lowest down payment. Then may insurance tayo na 14,495. Na Okay. nagto-total cash out si 450 SR sa cash out ng down payment with insurance is 59,480. Okay. Bali, yun ang total na kabuuan once na i-release unit. Yun lang mismo ang ilalabas ni client once na na-approve ang application, din i-release na si unit. Okay. Then ang monthly naman natin kay 450 SR sa 59 total cash out 480. Ang monthly sa 1 year is 25,429. Then sa 2 years 14,850. Then sa 3 years naman po is 11,444 with rebate of 200 pesos. 200 po. May rebate po tayo na 200. Yun. Yun ang kanagandahan ko kay Sumisho Finance. Okay. Kumbaga sa mababa na yung interest, marami pa silang mga promos, less, something na kakatuwa rin mga Oo nga, marami silang ano. Yes. Okay. Sige po. Thank you, sir. Thank you rin. Atin is 450. So ayun guys, dito ko na rin po tinatapos ang ating panibagong vlog. Ang Legal Express CF Moto SR Black and White. May available pa po silang kulay dito. Nakatago dun. Ayun, meron pa isa dun. Bali, itong kulay orange blue. Orange saka blue. Ito black and white. Parang ipagka-gray siya. So yun guys, dito na rin po na tinatapos ang panibagong vlog sa CF Moto SR 450cc. Shoutout sa ating lahat. Maraming salamat po. Nagpapasalamat po ako sa ating mga subscribers at sumusuporta sa ating Facebook page, Joseph Velasquez Vlog. Kung nagustuhan niyo po ang ating panibagong vlog, ang Big Bike Edition, ay mag-subscribe, like, and share. Pindutin lamang ang notification bell. Peace! Yo! Maraming salamat po. Thank you!